Mayong adlaw mga kagilaan! Kami ang Wondering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Mga ka-Wonders, welcome sa set natin and we're going to bring you another recipe. Yes, yung lulutuin natin ngayon mga ka-Wonders is bacon cheese spring roll. Oh, spring roll pala. Akala ko bacon cheese roll. Pero, alright, so bacon cheese spring roll. Mga ka-Wonders, if you're new to Wondering Kusina, please don't forget to subscribe to Wondering Kusina and click that notification bell para update kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. So ito yung process sa ating bacon cheese. Ano ba? So ito yung process sa ating bacon cheese spring roll. So mga Wonders, ito yung ating mga gagamitin na ingredients. Bacon lang at saka cheese. And then yung ating spring roll wrapper. Hiwain muna natin tong ating bacon sa dalawa kasi masyadong mahaba. Ayan. Then open natin tong ating cheese. Yan, kalahati lang din yung gagamitin natin kada isang spring roll. Yan, lagay lang natin dito. And then, yung ating bacon. Pwede natin gawing dalawa yung bacon natin. So, sa baba at saka sa taas. Gitna lang natin yung ating cheese. Yan. Then, make sure na sealed yung ating wrapper para hindi lumabas yung cheese natin. So, kulang tayo ng tubig para pang sara. Yan. So, ganito lang. Ulit-ulitin lang natin yung ating ginawa hanggang maubos natin lahat ng ating bacon and cheese. Tinakpan ko tong ating wrapper para hindi siya tumigas. So now mga Wonders, narap na natin. Ngayon, ipiprituhin na natin. So, open lang natin yung kalan natin. Then, lagyan natin ng oil. So, yan mga Wonders, painitin muna natin yung ating oil. So mga Wonders, wala kami nadalang tong nung paglipat namin dito. So, ngayon, chopstick yung gagamitin natin. So, hindi rin ako marunong gumamit nito. So, mainit na yung mantika natin. Ayan, nagbabubbles na yung chopstick. So, ganyan muna. 2, 4, 6 muna yung lalagay natin para hindi siya ma-crowded or hindi ma-less yung heat ng ating oil. So, balik-baliktad lang natin siyang ganito para even yung luto niya. So yan mga Wonders, luto na to, ito na. So palagay lang natin dito sa ating strainer. Medyo lumabas yung yung cheese. So yan mga Wonders, tapos na tayo magprito. Ito na yung last natin. So para hindi magtalsikan yung mantika natin mga Wonders, dapat yung ating heat is low to medium lang. So mga ka-Wonders, ito ang ating bacon cheese spring roll. Ang sarap niyan. Yan o. Well, actually, hindi ko pa alam kung masarap. Tikman na natin ngayon. This will be the first time. So, tikman natin. Medyo mainit pa yan. Mainit pa ba ito? So, gumawa lang ako ng sausawan ng mayo? Sriracha tsaka... Yes. Mayo tsaka ketchup. Mayo tsaka ketchup. Tapos nilagyan din natin ng sriracha. Yes. And honey. A bit of honey. So. Oh no! Ang sarap ng bacon. Kasi obviously bacon salted na siya. Matimplada na. Plus the cheese. Napaka-simple. Pero ang sarap. Ang lasa niya. Parang siya. Nakaka-satisfy. No? And honestly, in all honesty, itong sausawa na to, na sriracha, mayo, ketchup, at saka konting honey, it complements a lot. Sarap. Sarap.
So mga ka-wonders, if you like this episode, please don't forget to give this a thumbs up and share nyo na rin ang video na to to your family and friends, and don't forget to comment down below. And if you're new to Wondering Kusina's YouTube channel, please don't forget to subscribe to Wondering Kusina and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Yes, meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook, Instagram, and TikTok. That's right. And follow us on Threads. That's at Wondering Kusina. And we would like to give a shout out sa lahat ng mga nag-comment sa amin dito sa Wondering Kusina and who requested for their own recipes na lutuin namin dito. Very soon, lulutuin natin yan. So thank you very much for watching mga ka-wonders. Kami ang Wondering Kusina. Ako si Chokoy. Si Mark. Nagsasabing stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Daghang salamat.